bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Binuo ko yung isang taong hindi pala para sa akin. Hi DJ Rocky. Isa po ako sa mga masugid niyong tagapakinig. Lalo na nung nasa Pilipinas pa ako. Ang bigat nito sa dibdib. At ang hirap bumangon. Ito ang gusto kong ibahagi sa inyo. Itago mo ko sa pangalang Maya. 26 years old. Currently living and working here in Kuwait for almost 5 years. This is my secret file. I started being independent when I was 16 years old. Naghiwalay ang mga magulang ko nung 13 years old pa lang ako. Ako yung pangalawa sa aming 4 na magkakapatid. Hindi ko natapos ang pag-aaral ko dahil sa problemang pinansyal. 16 years old ako nung magtrabaho ako bilang service crew. 2 taon akong nagtrabaho sa Pilipinas bilang service crew. Then, lumipat ako ng ibang trabaho. Pharmacy assistant sa franchise drugstore ng tita ko. Nakikita ko sa Facebook that time na ang daming mga naging katrabaho ko sa fast food restaurant ang ng ibang bansa na. Kaya sabi ko sa sarili ko, bakit hindi ko rin subukang mag-apply? Nag-send ako ng CV ko sa iba't ibang agency. Then opportunity came and I immediately grabbed it. Sa tulong ng aking tita, kapatid ng tatay ko, I was able to work abroad. Year 2019, nung lumipad ako papuntang Kuwait para magtrabaho bilang service crew sa isang well-known fast food restaurant sa buong mundo. Nilakasan ko yung loob ko despite my early age. That time kasi alam ko na sa sarili ko na ako lang din ang makakatulong sa sarili ko para matupad kung ano man ang gusto kong mangyari para sa buhay ko. Fast forward to year 2020, nag-start ang pandemic. Yung store namin na located sa mall ay nagsara. So nalipat ako sa bagong store. Kabado ako that time kasi alam kong panibagong adjustment na naman ang kailangan kong gawin. Makikisama na naman sa bagong mga tao. Parang unang araw ulit sa trabaho. Then I met my new store manager.
Binigyan niya ako ng quick briefing sa lahat ng mga bagay na kailangan kong malaman sa kanya bilang isang leader sa store na yon. Sinabi niya rin ang expectations niya sa akin as our new team member. Pagkatapos noon ay nilibot muna niya ako sa bago kong store at ipinakilala niya sa mga magiging kasama ko. At doon ko siya nakilala. Itago natin siya sa pangalang Ram. Galing siyang India. A silent type guy. Siya yung definition ng tall, dark, and handsome. Kaso nga lang, suplado. Lahat ng katrabaho ko na Pinoy that time, ang sabi ay masungit daw itong si Ram. Ayaw na ayaw nito sa mga babaeng Pilipino dahil maingay raw. Well, hindi ko naman siya masisisi kung ganun. May kanya-kanya naman kaming paniniwala. At iba-iba ang kinalakihan natin. Kaya ayokong magbitaw ng pangit na salita that time. So I just tried my best to avoid him as much as I could. Pero parang nilalaro ako ng tadhana. Palagi kaming magkasabay ng oras ng pasok. Palagi kaming nagkakasabay pag break time. Palaging pag nasa crew room ako, nandoon din siya. Usual lang na ginagawa niya ay matulog pag naka-break. Walang imikan every time na nagkakasalubong kami. Kaya sabi ko sa sarili ko, ay, ang hirap namang katrabaho nito. As days passed, na nakakasama ko siya sa isang shift, I got more and more curious about him. So, sinubukan kong tanungin siya for a little help regarding sa work. And to my surprise, he did what I asked him to do. Karamihan kasi na sinasabi ng mga kasama ko that time, hindi siya nakikinig sa mga kapwa niya crew o kahit manager man yan or crew trainer. Tapos sa akin, bigla niyang pinakita ang pagiging matulungin niya. Or should I say, yung openness niya na gawin kung ano naman yung hinihiling kong gawin niya. So basically, naging kaagapay ako ng manager ko sa pag-handle ng mga crew. Nagbibigay ng kanya-kanyang tasks to accomplish before our shift ends. Naging newly promoted crew trainer ako. Ako ang taga-check sa lahat ng area ng aming store kung maayos ba, malinis ba, at kung lahat ng kailangan ay nandoon bago kami umuwi. So ako yung naging bago niyang crew trainer. So as days went by, ganon ang nagiging eksena. Every time I ask him to do something, lagi niyang ginagawa ito without any hesitation. Nabibigla ang mga katrabaho ko. Sinasabing ako lang daw ang nakakapagpasunod sa kanya at sa akin lang daw nakikinig. So ang nangyayari ay pag may gusto silang ipagawa kay Ram, sa akin muna nila sasabihin para ako raw ang mag-utos kasi nga ako lang daw ang sinusunod niya. Pero hindi pa rin naman siya umiimik sa akin kahit anong usap ko sa kanya. Basta, sunod lang siya sa mga sinasabi ko. Then hindi ko namamalayan, nagiging habit ko na nakausapin siya kahit wala siyang sagot sa mga tanong ko. Ako ang nag-add sa kanya sa Facebook. Palagi ko siyang kinukulit lalo na pag nasa kusina siya at nasa counter area ako. Natatagpuan ko na rin yung sarili kong nakangiti kapag nakikita ko siya. Then yung mga kulit ko sa kanya umabot na sa messenger. Palagi ko siyang tinatawagan hanggang sa pagtulog. Inaayang kumain lumabas. Hanggang sa unti-unti, nagiging open na si Ram sa akin. Doon ko na namalayan na nagugustuhan ko na pala siya pero natatakot akong sabihin sa kanya that time kasi baka hindi kami parehas ng nararamdaman. Fast forward, one night patulog na ako.
I suddenly saw his name popped up on my phone screen. Tumatawag si Ram. And then I answered. Hi, Mea. Did I disturb you? Are you about to sleep? Tanong niya sa akin. No, it's fine. I was just about to sleep, but it's okay. Why did you call? Are you on your break? Sagot ko sa kanya. Yeah, I just want to ask you something. Yun ang sabi niya. Then nabalot ng katahimikan ang aming tawagan. Then narinig ko ang malalim niyang buntong hininga. Para bang nahihiya siya sa mga sasabihin niya. Pero sabi ko, wag niya akong hintayin mainis sa kanya. So binigkas niya ang mga salitang hindi ko inaakalang maririnig ko mula sa kanya. I like you. I'm happy when I'm with you. I want to be part of your life. I love you, Mea. You don't need to answer now. I just want you to know what I feel. Hindi ako nakaimik that time, DJ Rocky. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Si Ram, sinabi sa akin, mahal niya ako. And he wants to pursue me. Alam ko sa sarili ko na gusto ko na rin siya. Na masaya rin ako kapag kasama ko siya. So I said yes. Feb 23, 2020. That was the day I said yes to him. Ako ang una niyang girlfriend. First on everything. Months passed and we decided to live together. Doon ko siya mas nakilala. Mas minahal. Siya ang bumuo sa akin. Naging kaagapay ko siya sa lahat ng mga bagay. Siya ang naging pamilya ko. At ganun din siya sa akin. Pinakilala ko siya sa mga kapatid ko through video call. Then after that, pinaalam ko rin sa papa ko ang tungkol sa amin. Yung pagsasama namin hindi naging madali. Maraming pagsubok ang mga dumating. 2 years and 3 months na kaming nagsasama noon. Sabi nga ng mga kaibigan namin, ang kulang na lang daw ay kasal. Alam ko sa sarili ko na handa ako para sa kanya. Handa akong ipaglaban siya, na siya ang gusto kong makasama habang buhay. Yung usapin na yun, yun din yung palaging nagpapasakit sa damdamin ko kasi sa loob ng 2 taon na 3 buwan na pagsasama namin, ganun din niya ako katagal itinatago sa pamilya niya. Na merong ako sa buhay niya. Sa loob ng ilang taon na pagsasama namin, palaging ang dahilan ng away namin ay kung kailan siya magkakaroon ng lakas ng loob na ipaalam sa pamilya niya yung tungkol sa amin. Sa Indian culture or tradition kasi, mostly arranged marriage ang nangyayari. They value society's perception. They value kung ano man yung sasabihin ng parents nila. Pero palagi ko namang sinasabi kay Ram na kaya namang ipaglaban ng iba yung relasyon nila. So dapat maging ganun din siya sa akin. Dahil handa akong ipaglaban siya anytime. Pero ang lagi na lang niyang sinasabi sa akin ay, "It's not that easy, love. You don't know my family." Naiiyak na lang ako pag naiisip ko yung sitwasyon namin. Kaya napasabi ako sa sarili ko na hindi ko deserve itong treatment na to. Nakipag-break ako sa kanya. Kasi gusto kong isalba yung sarili ko. But still, natagpuan ko na lang yung sarili ko na bumabalik sa kanya dahil sobra ko siyang mahal.
At hindi ko makita yung sarili ko na hindi siya yung kasama ko. Ganun ata talaga pag mahal na mahal mo, DJ Rocky, mahirap i-let go. Sa kanya ko kasi inikot ang mundo ko. At alam kong yun ang naging mali ko. Fast forward to August 2023. Pumunta siya ng India for a vacation. Nagstay siya roon for a month and a half. Naiwan ako sa Kuwait along with his friends. Bali yung setting ay sa isang apartment, nahahati siya sa 3 room. Kasama namin sa apartment ay yung mga kaibigan niya na may mga asawa niya. One day, nasa kusina ako kasama yung mga kaibigan niya, nagla-lunch. Then yung isa sa mga kaibigan niya, bigla na lang napasabi ng nakahanap na raw ng potential wife yung mga magulang ni Ram para sa kanya sa India. Nanlumo ako, DJ Rocky. Nanginig ako sa kinauupuan ko. Hindi ko namamalayan, umiyak na pala ako sa harap nila. Hindi ko na maalala yung mga sumunod na nangyari that time. Gulong-gulo na ako. Pakiramdam ko wala na, endgame na. So I packed all my stuff inside our apartment and left. Good thing na wala siya sa Kuwait that time. Kaya nakuha ko ng matiwasay lahat ng gamit ko sa apartment namin. Nakakuha ako ng isang desenteng kwarto na uupahan malapit lang din sa dati naming building. Night came. He bombarded me with a lot of calls and texts. Inignore ko siya, binlock ko siya sa lahat ng social media accounts na pwede niya pang kontakan sa akin. Ang ginawa ko lang that time ay umiyak ng umiyak at tanungin ang sarili ko kung hindi pa ako worth it ipaglaban. Sobrang depressed ko, DJ Rocky. Sobrang awang-awa ko sa sarili ko. Hanggang sa bumalik siya sa Kuwait. October 2023. Nag-usap kami. He explained to me that he talked to his parents na hindi niya raw gusto na ituloy yung engagement nila ng girl. Sinabi niya rin sa akin na sinabi niya na sa mama niya na he is in a relationship. Dun sa katiting na tsansa ako humawak. Napasabi ako sa sarili ko, ay ilalaban ko pa to. Pero may parte sa sarili ko na nagsasabing tama na. 3 taon na ang sinasayang mo. So I gave him an ultimatum. I told him na bibigyan ko siya ng 1 buwan. 1 buwan para masabi sa tatay niya ang tungkol sa relasyon namin. Sa culture kasi nila, is yung tatay pa rin ang may desisyon sa lahat. Lumipas ang mga araw at mas lalo akong naging hindi kampante. Hanggang sa isang araw nakita ko na lang yung sarili kong nagbe-breakdown na. Pagod na at suko na sa lahat. Month of November, naging buo na ang pasya ko. Naiwan na talaga siya ng tuluyan. Hindi na ako nakinig kahit kanino. Lalong-lalo na sa mga kaibigan niya. Pinili kong isalba ang sarili ko. Pinili ko yung ikabubuti ng puso ko at isip ko. Magiging sinungaling ako, DJ Rocky, kung sasabihin ko na minsan
Hindi ko hiniling na sana man lang ipinaglaban niya ako o ipaglaban niya ako uli. Pero wala talaga. Naging duwag siya at tinanggap ko na lang yun. Fast forward to year 2024. May nabalitaan ako na nakapagpalungkot palalo sa akin. Nag-decide akong iwan na talaga siya ng tuluyan. Hindi na ako nakinig kahit kanino. Pinili kong isalba ang sarili ko. Pinili ko yung ikabubuti ng puso ko at ng isip ko. Magiging sinungaling ako kung sasabihin ko na minsan, hindi ko hiniling na sana man lang ipaglaban uli niya ako. Pero wala na talaga. Naging duwag talaga siya. At tinanggap ko na lang yun. Year 2024. May natanggap akong balita. Isang buwan yun after ng paghihiwalay namin. Nabanggit sa akin nung asawa ng kaibigan niya na magfo-for good na raw si Ram sa India. Sabi ko na lang, good for him. Pero deep inside, nalungkot ako. April 8, birthday niya. Gustong gusto ko siyang i-unblock at batiin ng happy birthday man lang sana, pero hindi ko magawa kasi ayokong magmukhang naghahabol pa rin ako sa kanya. At ayokong matibag yung pader na binuo ko ng ilang buwan. End of April. Tumawag ako sa mga kaibigan namin para mangumusta. Then yung isa sa mga kaibigan namin, yung pinagtanungan ko kung kumusta na ba si Ram. Hindi ko napigilan ang sarili ko doon. Doon ko na lang din nalaman na the same morning ay nagkaroon siya ng flight pabalik ng India. Hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Na-unblock ko siya sa Messenger. At sinabi kong, you didn't even say a proper goodbye. Doon na bumalik lahat ng sakit na naramdaman ko. Nagsumbatan kami the whole time na magkausap kami sa phone. Why did you leave me, Mia? Tanong niya sa akin. Because you didn't have the courage to tell your parents about us, about me. Sabi ko sa kanya. But I love you so much. I told you to please just wait for me. Sagot niya sa akin. Mga katagang palaging dumudurog sa akin. Sabi ko sa kanya, hindi ako nag-message para makipag-away o makipagsumbatan. Gusto ko lang masigurado na okay siya. Sabi ko sa kanya na mahal ko pa rin siya, and he will always have a place in my heart. Kailangan na nga lang naming magpatuloy sa mga buhay namin at tuluyang tanggapin na hindi talaga kami pwede. Weeks after that conversation, bigla siyang nag-message sa akin saying that he wants to talk to me and tell me something important. Nasa trabaho ako that time. Tinawagan ko siya. Tinanong ko siya kung anong nangyayari. At nagulat ako sa mga sumunod na narinig ko.
Ang sabi niya, ikakasal na siya next month, July. Hindi ko mabigkas yung mga salitang gusto kong sabihin. Nalumo ako, naiyak ako habang kausap siya. At nakita ko na lang din siyang umiiyak habang sinasabi ang mga katagang, I love you so much. I won't be able to love someone the way I loved you. Wala akong ibang nasabi sa kanya kundi mag-usap na lang kami uli mamaya at pinatay ko na ang tawag. My emotions were all over the place. Hindi ko namamalayan na pumapatak na pala ang mga luha sa mga mata ko. Pero sinusubukan kong magpakatatag para sa sarili ko. Minessage ko na lang siya after that call na isa lang ang hinihiling ko sa kanya. Huwag na niya akong gambalain pa. At maging masaya na siya. Ang unfair lang ng buhay. Yung tipong ikaw yung bumuo sa kanya pero sa iba pala siya nakalaan. Pero ni minsan, hindi ko pinagsisihan na minahal ko siya kasi isa rin siya sa mga dahilan kung bakit sobrang tatag ko ngayon. For now, ginagawa ko ang lahat para makabangon ulit. Mahirap man, pero kinakaya. Paminsan-minsan, ay nagme-message pa rin si Ram sa akin pero binabaliwala ko na lang. Pinaprioritize ko na lang ang trabaho ko sa ngayon. By the way, isa na akong senior sales associate sa isang sikat na beauty brand dito sa Kuwait at sa iba pang bansa. Hindi man ngayon ang panahon ko. Pero alam ko na darating din yung taong para sa akin. Naway kapulutan din ng aral ang kwento ko na huwag matakot tumaya o sumubok, mag-take ng risk para sa mga taong mahal ninyo. Talo man kayo in the end, at least wala kayong pagsisisihan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Mea. At ito ang aking secret file.